Magandang buhay po sa ating lahat. Ngayon, i-discuss natin yung conversion of fraction and decimal. So, ito yung i-convert natin yung fraction na magiging decimal at yung decimal na magiging fraction. So, to begin with, mag-isip muna tayo o ano ba yung mga example ng fraction at saka decimal. So, nag-provide tayo dito. For the fraction, meron tayong 1/2, 5/9, 3/7, 4/3, then 1 and 3/5. So, kung makikita natin o makapansin natin dito sa fraction ay meron silang bar or the fraction bar. And for the decimal naman, 0.25, 1.60, 0.000081. So, ang common naman na matatawag natin siyang decimal ay meron itong point. Okay? So, start na tayo. Changing fractions to decimal. So, ito yung unahin natin. Any rational number can be changed from fractional form to decimal form. So, this is done by simply dividing the numerator by the denominator. So, magbigay tayo ng halimbawa. So, this is the fraction, the 4/5, and i-convert natin to sa decimal. So, ang unang sinabi, kailangan muna nating ma-identify kung alin ang numerator and denominator. Alin ba ang numerator dito sa 4/5 na given? Tama, ang numerator natin ay ang number 4. And of course, ang denominator natin yung 5. So, palaging ganyan. And sabi, simply divide the numerator sa denominator. So, i-divide lang daw natin ang 4 sa 5 para maging decimal ang example natin na to. So, ganito ang mangyayari. So, 4 divided by 5, ito yung sinasabi natin na cannot be kasi ang ating 4 or the dividend ay mas mababa kaysa sa divisor o dun sa 5. Kaya naman naglagay tayo ng 0 dito sa taas. Okay? Pagkatapos maglagay natin ng 0 dito sa taas, maglalagay tayo ng point dito sa tabi ng 4 at dito rin sa taas. Bakit? Kasi kailangang maging mas mataas ang dividend, ang 4 dito sa 5. So mag-a-add tayo ng 0. So pag nag-add ka ng 0, automatic maglalagay ka dito ng point o tuldok. At doon din sa taas. Okay? So magiging 40. So mas mataas na ngayon ang ating dividend dito sa divisor. So 40 divided by 5, ang sagot ay 8. Then 8 times 5 is 40. And then we are going to subtract 40 minus 40 equals 0. So we therefore conclude that 4/5 is equals to 0.8. Okay? So magbigay pa tayo ng isa pang example. 3/4. So again, ang una nating i-identify, alin ang numerator and alin ang denominator. Okay, so dito, ang numerator natin ay ang 3. And then of course, denominator yung nasa baba, which is 4. So we just simply divide the 3 to 4. So 3 divided by 4. So tulad ng kanina, ang ating dividend o ito yung 3 natin or the numerator ay mas mababa kaysa sa divisor sa 4. So ang gagawin natin, maglagay tayo ng 0 sa taas at magdagdag tayo ng point after ng 3 at maglagay din ng point sa taas. Laging magkatapat yan. And then, kasi ang purpose natin dito ay gagawin nating mas mataas ang dividend dito sa divisor. So mag-a-add tayo ng 0. So ang dividend natin ngayon ay magiging 30. So mas mataas na ang 30 dito sa 4. So ngayon ay pwede na natin silang i-divide.
So 30 divided by 4, ang sagot ay 7. Okay? 7 times 4 equals 28. And then we are going to subtract 30 minus 28 is 2. And then, dito sa ating pag-convert ng fraction papunta sa decimal, hindi pwede ang merong remainder hanggat maaari. Hindi na bali kung ito ay repeating number. So, 2, magdadagdag ulit tayo ng 0 dito. Then, we are going to bring down this 0 dito sa tabi ng 2. So, we have here the 20. Bakit tayo nagdagdag? Kasi nga, yung 2, which is the dividend, ay mas mababa dito sa divisor or 4. So, ngayon, nagdagdag tayo ng 0. Ang dividend natin ay naging 20 na. So, 20 ay mas mataas na kaysa sa 4. So, 20 divided by 4 equals 5. Then, 5 times 4 equals 20. Then, we are going to subtract 20 minus 20 equals 0. So, ang sagot natin ngayon ay ang 3 over 4 na fraction pag ginawang decimal, ang sagot ay 0.75. Next naman tayo. So, ang next ay yung pabaliktad naman. From decimal, gagawin nating fraction. So, paano naman natin ito gagawin? So, a decimal is changed to a fraction by using 10 or any power of 10 as denominator of the given decimal. Then change to lowest term when possible. So, ito yung example. Ito yung pinakauna nating reminder sa pag-convert ng decimal sa fraction. The number of decimal places to the right of the decimal point indicates the number of zeros in the power of 10 which must be written in the denominator. So, magbigay na tayo ng example. So, ang example natin dito ay 0.75. Okay? So, 0.75, gawin natin fraction. And, bago natin gawin itong unang reminder, kasi ang unang reminder natin ay yung magiging denominator. Pero ang tanong, ano ba yung magiging numerator natin o yung nasa taas ng fraction? So, ang magiging numerator natin dito, sa ating 0.75 ay gagawin mo lang whole number ang 0.75. So, paano mo magiging whole number? So, tanggalin mo yung point at yung 0. So, ang matitira ay 75. And next, sa denominator, ang sabi, after the decimal point, ito yung decimal point natin, ilan ba ang number after the decimal point? We have 1, 2. So, meron tayong dalawang number which is the 7 and 5. Then yung 7, dalawang number na yun, ibig sabihin magkakaroon ka dito sa denominator ng dalawang 0. Okay? And then, sa tabi ng dalawang 0, ilagay mo ang 1. So, laging 1 yan kasi zeros in the power of 10. So, magbigay pa tayo ng isa pang example para mas malinaw. 0.8739. So, paano nga natin makukuha ang numerator? Gagawin natin itong whole number. So, paano magiging whole number? Matatanggal yung point at yung 0. Matitira na lang ay 8739. Okay? And then, sa denominator, bilangin kung ilan ang number pagkatapos ng decimal point. So, ito yung decimal point natin. Ilan ba ang number? Meron tayong 8, 7, 3, 9. So, 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 4 numbers after the decimal point. Kaya sa denominator, magkakaroon tayo ng 4 na 0. Pagkatapos maglagay ng 4 na 0, maglagay tayo ng 1 sa pinakadulo. Okay? So, meron tayong 8,739 over 10,000. Okay? Pero dito muna tayo mag-focus, 0.75. Next, for number 2 reminder,
look for the least common denominator, or the LCD, where you will divide both your numerator and denominator. So dito sa ating 75/10, mag-iisip tayo ng pinakamababang number, because this, ang hinahanap natin ay yung LCD, least common denominator. Pinakamababang number na pwede nating i-divide sa 75 at saka 100. So, magsimula tayo sa 2 kasi hindi na pwede ang 1. Kasi magpapaulit-ulit na lang. So, try natin. 7, kailangan pag-divide natin yung pinakamababang number dito sa ating 75/100, kailangan walang remainder. Okay? So, 75 divided by 2. So, hindi siya pwede. 75 divided by 3, pwede. 100 divided by 3, may remainder to, kaya hindi ito ang gagamitin natin. So, try naman natin ang 4. 75 divided by 4, hindi siya pwede. Magkakaroon siya ng remainder. Kasi dapat parehas walang remainder. So, try naman natin ang sunod sa 4, which is 5. Okay, so 75 divided by 5, pwede. Okay, so I think 5 na yung gagamitin natin. 75 divided by 5 is 15. Then 100 divided by 5 is 20. Okay, ang next question natin, kasi dapat ito ay lowest term. So, ang next question natin, pagkatapos nating masagot ang 75 divided by 5 at 100 divided by 5, meron pa bang number na pwedeng, pinakamababang number na pwedeng i-divide sa 15 and 20? So, tatry ulit natin yung 5 and 5. Kasi ito na yung ginamit natin kanina. So, try natin. 15 divided by 5 ay 3. Then 20 divided by 5 ay 4. So, ang sagot ay 3/4. So, another question ulit. Meron pa bang number na pwedeng ma-divide sa 3 at 4 bukod sa 1? So, wala na. So, kung wala na, ang 3/4 natin ay ang ating lowest term ng 75/100. And that is our third reminder. The answer must always be in lowest term. So, ang final answer natin ay 0.75 is equals to 3/4. So, yun lang at maraming salamat.